Hi guys, it's me, Catherine. Tara, gala tayo mga guwaps. Kasama ko nga pala si Mr. At syempre, ang aking dalaginding na si Chloe. Andito nga pala kami sa Rotterdam ngayon dahil pupunta kami sa Asian Store. At sarado pala yung daanan dito mga guwaps, kaya kailangan namin bumalik. At siya nga pala ang pugi kong driver. Char! Medyo matagal din kaming hindi nakapunta dito sa Rotterdam. At nakarating na nga kami mga guwaps sa aming pupuntahan. Magpapark na sana kami, kaya lang bawal pala kami magpark dyan mga guwaps. So ayan, hanap tayo ng mapaparkingan. Ang hirap magpark dito dahil busy. At sa wakas, nakapag-park na kami mga guwaps. Tingnan nyo yung anak ko. Hindi niya alam kung saan siya lalabas. Ayan, babalik na naman yan siya sa kanyang pwesto. At finally, nakapag-decide din siya na dyan na lang siya lalabas sa pinto ko. Wait sa, magpa-cute sa ako. Tara akong alalay. At dyan kami pupunta sa Amazing Oriental Asian Store. Pasensya na medyo magalaw ang aking video ngayon. Dahil may bit-bit ako. Ay, kailangan pala namin ng coins. Naghanap si Mr. Wala akong coin. Kaya nagpa-change muna siya dyan sa tindahan. Yeah, may coin na kami. Pwede na kaming kumuha ng cart. Ayan, tingin-tingin muna sa mga paninda. At kumuha ako ng kimchi kasi masarap. And ayan yung reaction ni Mr. mga guwaps kasi ayaw niya sa lasa. Masarap kaya, kaluka. At kumuha din ako nitong Lego. Medyo mahal siya pero okay na lang. At syempre, ang pinakasadya talaga namin ang rice mga guwaps. Dahil rice is life. Ay, nagpasiaw pa si Mr. Masakit na daw yung back niya kasi wala na siyang pera. Okay. Ako daw mag-push ng cart. At ayan, nilagay na namin sa sasakyan yung mga nabili namin. At nag-decide na rin kami na dito na lang din kami kakain ng dinner. Talaga. Papasok tayo sa Takumi Restaurant at magraramen tayo mga guwaps. Tara, let's go! At kami ay gutom na din. Nice kasi hindi masyadong busy. Pili tayo ng o-orderin mga guwaps. Mag-share lang kami ni Chloe kasi hindi niya maubos kung isang bowl sa kanya. Hello! At dumating na yung order namin para sa kanya na tempura dahil favorite niya. At ayan, kinain niya na. At dumating na rin yung order namin ni Mr. Ito sa akin, hindi siya masyadong spicy. Ay, hindi nga pala siya spicy. Yung kay Mr. yung spicy. Kasi magse-share kami ni Chloe kaya hindi spicy yung in-order ko. Ay, mukhang masarap din yung kay Mr. Parang gusto kong makipagpalit. At nagpalit nga kami mga guwaps. Tinikman ko yung sa kanya at tinikman niya din yung sa akin. Tiyan. At ayan, nagpalit ulit kami. Dami kayo. Masarap. Kap makulit ay. Tapos na nga pala kaming kumain mga guwaps and syempre nagbayad na si Mr. At syempre siya yung magbabayad kasi wala akong pera. At tara tayo'y uuwi na. Mark, faster camera. Yeah, markoma na. Okay. Busog. Ayan, pauwi na kami sa bahay. Going back to Dordrecht.
So habang pauwi kami sa bahay mga gwap, ayan naman ang anak ko nakatulog. Kawawa naman yung posisyon niya. So nag-stop muna kami dito mga gwaps dahil lilinisan ni Mr. ang kanyang sasakyan. Ayan, self-service para makatipid. Bantay kay sabligan ta karon. At dahil nainggit ako, kaya gusto ko din. Clar! How much is that, Danny? 6 €6. maar nog niet stofzuigen. Hindi pa pala tapos mga gwaps dahil magva-vacuum pa si Mr. sa loob ng sasakyan. Nag-stop ulit kami sa supermarket mga gwaps kasi bibili si Mr. ng bread pang baon nila ni Chloe. And ayan si Chloe, natulog pa rin siya. Toink, iba na naman yung posisyon niya. Kawawa naman tong anak ko. At finally, nasa bahay na kami mga gwaps. Ayan si Chloe, gising na din. At papasok na si Mr. Dala ang aking rice. Rice is life talaga. Ayan na siya. Yeah. Ubus na daw yung pera niya sa rice. Rice is life. At magtanggal na tayo ng bag mga gwaps. Ay, may pasayaw-sayaw pa siya. At magpa-baby muna ang aking anak. Ayan, pakarga. Ito nga pala yung napamili namin doon sa Asian market. At ito naman yung sa supermarket na dito lang malapit sa amin. So, after few minutes mga gwaps ay ayan, maglalakad tayo dito sa may dike. Maganda dito, magmuni-muni, maglakad-lakad. And si Chloe, nagpa-practice siya ng bisikleta niya kasi hindi pa siya makapag-balance. And ito, dito kami madalas mga gwaps maglakad-lakad. And si Chloe, meron pa siyang side wheel like chess. Ang hirap magbigkas ng Dutch. Ang ganda talaga dito lakad, magbisikleta. Dito kami madalas. And yeah, maganda pag hindi malamig. Ay, si Mr. Ang kalaksi. Ayan, continue. Hi! Goedenavond. Actually, gabi na mga gwaps pero maliwanag pa din. May araw pa din. And ayan yung mga schapjes, heb je witabo. Konti lang sila. Madalas madami yan dyan. So, ayan lang mga gwaps. Thank you for watching. See you next time. Bye!